Yun, what is up mga ka-90s? Ayan, magandang gabi. Ayan, so, unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa lahat ng spider vloggers dyan. Ayan, sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, nasa screen. Ayan, tsaka sa mga kumuha ng Red Venom load natin kahapon. Ayan, shoutout. Ayan. So ngayon ka-90s, maglalaban na naman tayo ng gagamba. Sa time sa umaga ka-90s, busy tayo. So gabi lang tayo makakapag-vlog. Ito ka-90s, paglalabahin natin ka-90s, mga ano to, mga yan, good size ka-90s. Papuntang OS na. Yan, medyo stripe na, tigrihan ka-90s na ano, kulay puti. Yan, tigrihan ka-90s. So yan, mahaba ka-90s, papuntang OS na yan ka-90s. Good to OS na. Tsaka ito rin ka-90s, oh. Yan, pula pusod ka-90s. Yan, oh. Kaso pag pula pusod na lang ka-90s, manipis. Yan, good to OS na din itong ano, itong pula pusod na ito ka-90s. So ngayon, tulog, oh. Bali, kinondisyon ko ito ng 3 days ka-90s. Tapos tingnan natin kung papalag ba itong ano, pula pusod. Kasi medyo manipis na ba mga ano, Nueve Gs ata to ka-90s. Kasi makapal talaga yung ano, tigre. Yan, Surigao lines lang to ka-90s, ha. So papuntang OS na yung ka-90s. Yan, tigrihan kontra pula pusod na kulay puti. Yan, nakita ba ka-90s? Yan, umili na kayo ka-90s kung saan kayo. Dito ba kayo sa tigre o dito sa pula pusod? Pero mas mabulto siya ka-90s dito sa tigre ka-90s. Iwan ko lang, baka mas malakas pa to ka-90s kasi ano nga, malaki yung katawan, bulto. Ayan, nakabulto yung ano, pula pusod. Yung tigre ano, medyo maliit ng konti yung katawan. So puntusan lang sila ka-90s. Medyo mahaba, pero mahaba, makapal talaga yung ano, tigre ka-90s. Pero nasa inyo na yan ka-90s kung saan kayo. Ayan, game natin agad ka-90s. Pareho ko nilagyan sila ng ano, ng Red Venom load. Ayan, sana pumalag tong ano, pula pusod ka-90s. Yan, game. Wala na intro ka-90s. Baka na. Pasok lang. Tigaan ka-90s. Nasabi ko na nga ba? Tigaan ka-90s. Nasabi ko na nga ba? Ka-90s, naglaban siya. Nagbaba yung laban nila ka-90s. Sabi yung laban ka-90s, oh. Walang ayaw dyan ka-90s. Pareho naka-Red Venom yan ka-90s, ha. Yan, oh. Yun. Grabe yung laban ka-90s, madugo. Yun. Tanggal yung paa ng ano, pula pusod ka-90s. Parang nakakalamang dito yung ano, yung tigre ka-90s, oh. Grabe yung laban. Yun. Grabe yung laban ka-90s. Angat ko ka-90s, ha. Grabe namang laban yun. So tingin ko ka-90s, nakakalamang dito yung tigre. Kasi na putulan ng isang paa yung ano. Yan, oh. Pula pusod ka-90s, oh. Yung paa niya ka-90s, oh. Tanggal yung paa. Grabe kumagat. Grabe, sirang-sira ka-90s, oh. Parang stroke mata yung pula pusod. Grabe yung laban ka-90s. Yan, kinakagat pa ako ka-90s, oh. Gigil na gigil pa yung tigre, oh. Yan, kinakagat pa ako ka-90s, oh.
Gigil pa yung tigre oh. Ah! Tingnan natin, parang kakainin na itong ano ka-90s. Yung paa ka-90s oh. Tanggal yung paa. Grabe namang laban yun. Red pareho sila naka-red venom ka-90s ah. Talaga kakainin na to ka-90s. Kainin na itong ano, wala pusod. Tigre. Gigil na gigil pa. Yan o. Malakas pa ka-90s. Kakainin na yan ka-90s. Isang bagsak na ka-90s. Yan. Nabul pa ka-90s o. Yan. Isang bagsak na sa ano ka-90s, sa pula pusod. Yan o. Lumalakad pa naman ka-90s. Grabe, wala na yung isang paa. Yung tigre malakas pa o. Grabe, tugda talaga ka-90s. Pa talaga pag naka-red venom. Kakainin na yan. Sinagat na. Pumapalag pa rin yung ano, yung pula pusod ka-90s. Ano? Tanggal na kasi yung paa. Ano? Angat ko ka-90s ha. Kapi yung laban. Ano, gumagalaw pa naman ka-90s, so malakad pa. Isang bagsak na dito sa ano, sa pula pusod ka-90s ha. Bali nakabulto yung ano, pula pusod. Nakahaba tsaka kapal naman yung ano, tigre. Kapi naman laban yun. Kakainin mo yung ka-90s. Pupiniglas pa rin yung ano, pula pusod. Mapalag pa rin. Yan, pumipiga pa rin ka-90s oh. Lumalaban pa rin yung pula pusod. Yan, pumipiga pa rin ka-90s oh. Lumalaban pa rin yung pula pusod. Ayaw pa rin magpabilot ka-90s. Yun, wala na, bilot na ka-90s. Bilot na. Grabe, pasting ka-90s. Talaga ng tapang ka-90s pag mga tigre ka-90s. Pero sa size ka-90s, pareho sila, medyo manipis lang talaga yung ano, yung pula pusod. Pareho silang good to OS na ka-90s. Yung malaki yan ka-90s. Yung gagamba yung ka-90s. Pareho silang good to OS na. Kaso nga lang, medyo manipis talaga yung pula pusod. Ganun talaga mga pula pusod ka-90s, medyo manipis. Pero binulto ko siya ka-90s para medyo ano, hindi naman sila magkakalayo kasi medyo maliit yung katawan ng tigre. Pwede sa mga bumoto sa tigre ka-90s, ayan, panalo. Grabe yung laban. Sana bigyan ko ng magandang laban ka-90s ha. Shoutout sa lahat ng subscribers natin dyan. Ayan. Sa mga kumuha ng red venom load, ayan, tuloy nyo lang ka-90s. Sana magkaroon pa kayo ng magandang laban. Ayan. Yun lang ka-90s, masyado lang mahaba yung video.